Morning, mga kuskit. Yung kaputagon. Balik ko niya mga kuskit. Okay. Kung bahat ng karoon. Ang lipihan. Yung likod. Oh, likod sa balay na yung mama. Ito sa buta. Yung umutlo na nga yung mga kahoy. Dan mawira na ito ng sagbot. Ito na po ni mga usa ni mga koya. So, kasagal mo ko siya managpo na siya maayo. Sagbot kita na. Kaya mga tosyo na sa yung side. Grabe kahugaw yun. Yung bato nun, maglampas ko na yun. Magmawir ko. Dahil yung mga gahi, ako lang putlon. Pinagis lampas. Sige mga katotski. Muna sa dapat pangipot ni mga katotski. Kini mga kasis kahoy ako na. Hindi na ako nagpo. Ito ang pangipon mo na. Hindi na nakatagpan sa nylon na mawir. Ako yung buton. Kaya rin ako mawira. Sabot ko ng tuski. Sabot kayo. Gara ng sabot na sigla.
gahi kayo sagbot. Ako lagi sa bilay ni das ko di okay magmawir ko. Di pisas mata mga ito sila. Juga yun.
Suruban. Ready.
Mungkin. Ha? Tit. Hehe. Klase din. Magad. Kabalda mga kursi. Jadi, wala kong painit. Wala kong painit nih. Misis. Mainit ah. Wadi anak mga kursi. Ini bunga. Bunga itu bunga gulang lah. Aku lang nito. Ako lang sa pagputlon. Ako pagpupon ba. Ini kuat. Ini bagaimana pagpupon. Ini magulang lang ako pagputlon. Para mahawan. Ang pagka magbukas ko. Mainit ako. Paano ni karon paingon dito mga kursi. Ako yung kawan paingon dito nga pa. Ito nga side. Kung paano muinit na. Ako na yung pandauban. Ayan, kapayas ito. Ako nagkuha ko ron. Inog na. Kaya maklaro mo ito sila yun. Kapayas. Siya balik ko ron to dot magkuhan sa ko mamainit sa ko para nga hindi mo ta sa kong video okay nasan pa ito so man wala pa ito limpihan ka okay mo ito siya okay okay siya wala ko pamainit tutok na akong tuka no sagot ako yung tapok yan kasi nung nora ba na napita rin kasi po yan ng kalas pa tapos ako na ako nung buka isa tapos sa boss kaya ako na uban ni Kalaya. Dito kasi. Tapos ko din sa kung maggamit o mawir. Wala ning hawanan ang tubo. Saya di rumah pasti. Tapos sa panguha ko ning mga tubo nga. Daya, guwang. Bisa kayo nga di makita ang kanang video.
yun. Ang silingan rin, bago pa nagsabat. Serious ko nga. Ada halas nagsaka silang balay. Kani nga balay magsibalay. Bos din sa mong balay. Isaka doon daw. Bantay-bantay ko mga kasi. Pagingan niya. Sa ba na itong kalabanan niya? Ingat ani, ingat. Mereka apa nani wak kita tigawin ng tos no terus kayo ini nang tatulay di video kay basta ta padulong sunod ko rin dito wala man tay geography so ano pagi balin-balin lagi tadi pagit sa gabi mo kasi hindi ka nang lamok ang gabi anak manago ang lamok sa gabi karon ako na sila pagito sa buti sa gusto palmira matong silang atop ako sangli kaya kita na sagwa niya kuha nag-receive sa uban ng mga balay yun lang nga kuha na kunin pag-ito ng gabi yun ito siya kunin pa dooldaan kaya masisibak kong na alas maka ekspondi din tetap maka panik pun dah bawa putih tak ini silang itu sila boleh dapat kita halas pero ini sa ini situasi yang ada kan balay may halas mga pusti dapat patian niya tinay ayo mga bata kan karon sa mga bata kung may matimingan matang jalan gawas na siguro na sa layo nga mga layo ra distansya sa mga balay okay ra na siya hindi naman napasagdan yung gaw pero kung hindi sa mga balay magpatusi delikado juga yan balo matagbalaod sa ito ko ng mga hayop ito ng mga alas nga bawal din ang pagpatay pero kung nga kita nga medyo apiki huwag bitila ay mahimawan paski so relay kayo pananglit pero naot nga wag gibitin kasi hadlok ko na okay
mga kumubot. Kani bagi karang ko niya. Ito. Suwi siya managto. Yung bukas mo ito sa akin. So, delikado kayo. Dahan, kaya yung mga balay sa akin. Nalaguri sa mga tumba. Balik mabalik. Parang hindi mo ito. Chicken dito. Ano? Ito.
Kailangan yung mawiron. Kailangan paging bato. Basta nang ihalas ba? Kamuhon ko daan. Kaya mukhang ihalas. Kadagan na dahil ito. Pablo. Palas na nakabati og katikat managan ito. Tago. Ito po. Pagkapasubat po ko ano, kung buros, iso daw. Para pag-ibangag po ito. Ano pa? Ay, may bangag sila los bato ito si hamis kayo. Ano ito sila ipakita sa inyo. Ano ito siya bangag kita na sila bato niyo. Hamis nga bangag. So basta matupad lang kung hamis daw nga bangag, posibilidad nga dunay halas, no?
Nah, ito siya. Kita niyo. Hamis kayo, no? Mana tempat yan? Tempat goreng. Hamis nga bangag. Muna yung ginatimalaan ang tuski. Kasi mga punay ako ang ibaluan po siya. Kaya sa YouTube ako ginatanaw. Ito tingnan na yung mga posisyon. Naman kali siya diha. Nadihan halas. Tago na siya tuski kay bana. Nain ko talaga. Bubuhod. Tago na siya. Tago na siya sa bag. Nagpunod. Tingnan mo ibot bagus. Siya hindi sila ka di talong unod basta nasa ilalog sa batok sa Tagalog garlan ito lumot ko sa amo ni Bisaya tadi siya lutsya o pukul sa Bisaya Nah, ini yang ketunay bagag sa laos bato itong bagag na sinaw. Namin balik halas. Siguro na asa sila alom. Adlo ko na siyang gawas kaya naamang ko dito. Samok-samok. Kung naapaligitan. Kung wala, mas labing maayos. So ito, lalo mabagat hindi na pwede balik isa Karon mga kruski dari ako sa kapit uban hindahag bato yung sa inyo kasi kung bato na siya wala ko sa ubos saka dito mo pwede mawiran magpos kayo batuan pasok lagi siya oh
Pag magkumantos kayo, mag-school pa. Sa school. Wala yung provision karon. Provision. Ano provision? Kailangan ko dyan. Kailangan ko dyan. Time. Sigada kayo nga bata. Nga sisira ko sa balay ni Mama Git. Saya nasi kauban. Sarap kayo. Sigara ngit sira usah dito siya balay. Git balay Mama. Juga tulog. Sigada kayo noon. Bagay na naman ang balay doon. Kaya po. Tubig na lagi pagi nang turun. Bukan nabi dia. Bawa dia bawa. Ya, masuk yuk. Guys Pablo, kita ni mo. Ulit ko sa inyo. Pablo.
Mana na ko. Ito na po pikas. Tapos siya. Ito to sa mga bising ako. Kana mga sagbuta, wala na na. Putol na mga sagbuta. Ako lang gitapok kaya. Hawa na. Okay. Hawa na ito siya. So karon. Terus balik ko to pikas. Umawir yan sa libutan. Umawir ako. Balik ko mo to siya. Dibalik deh. Mana ngayon mo to siya. Ako ni pangibton mga gabi. Op. Okay. Kaya mga gabi ako to siya. Ano pangibton ka na? Inibot ko naman ni bro kuan. Di turok yapon ba? Wala naman gabi basta magkasagad og lapok, buhi lagi yapon. So karon ako ni sing ibton. Kay dahil lamok, alhimo po yung lamok. Okay. Nakuha ang kursiya kasi may lang to na. Ay kuan. Ito matanan ba? Gusto yung maglibot sa kusgad. Umok kasi ito kaya lupang ni. Sabi mo na kung isang libot. Ano umok kasi. Hangir dia, jadi dapat juta. Mabuhay niya ito. Hangir buwan. Mabuhay juta dapat niya.
unang nahulog ako kayo ko. Mapatay mo kasi. Pag mo na mo sa ubos. Hindi ka yan makita. Gamay na sila punuan ko. Tara, pakita ko sa inyo. Tara. Gamay na punuan ho. Mura na ipunuan ko sa gamay kayo. Ikan siyuta. Tingnan dia. Makabot lah. Gilo-gilo na siya magpuski pero di sana ko kuwaon. Lagi yung sakto lagi sa kinog. Wala naman nalabay din naman oh. Pali sa pikas mga puski. Dari sa kop. Masawanan gamay. Nandun kayo, matapong kayo. Okay. Awan. Sigot mo yun. So, muna ko magtus ka. Hindi pa na mamang tanawan ni Hangari, hawan. So, paki-support Katutski sa akong YouTube channel, Katutski TV. So, sa akong Facebook page, Katutski Arliano. Please follow and share. Thank you mga Katutski. Bye-bye and God bless. Thank you.